mula sa bansang Iraq ay may isang babae ang pinaslang ng kanyang sariling ama dahil sa paniniwalang sinisira neto ang dignidad at kahihiyan ng kanilang pamilya. Ito ang sinapit ng 22 years old na vlogger na nakatira sa Turkey na umuwi lamang sa kanilang bansa bago siya ikasal para muling makita ang kanyang nangungulilang nanay. Lingid sa kanyang kaalaman ay meron na palang mapait na kapalaran ang naghihintay sa kanyang pagdating. Ano nga ba ang kwento sa likod ng yumaang vlogger na ito bago siya tuluyang bawian ng buhay? Paano at bakit siya naging biktima ng honor killing na talamak na nangyari sa kanilang bansa? At paano nga ba mapaparusahan ang mga kriminal na pumapatay mismo sa kanilang mga kadugo? At yan ang alamin natin sa Jp Amazing Stories. Isa sa mga kaso na talaga nagdala ng kaguluhan sa bansang Iraq ay ang kaso ng pagkamatay ng 22 years old na YouTuber na si Tiba Al-Ali. Pinanganak siya noong year 2000. Si Tiba ay iniluwal at lumaki sa bansang Iraq kasama na kanyang mga magulang at kapatid na mga lalaki. Bata pa lamang daw ay nakitaan na kagad na malaking potensyal ang batang Tiba dahil tulad ng iba ay marami rin siyang mga pangarap na gustong maabot sa buhay. Iba't ibang hangarin na gusto niyang abutin pagdating ng tamang panahon. Pero habang tumatagal ay hindi naging maganda ang pakikisama ng kanyang tatay sa kanya. Nagsimula ito nang isumbong niya sa kanyang mga magulang ang minsang tangkang paggawa ng masama sa kanya ng kanyang sariling kapatid. Pero sa halip na kampihan siya ng kanyang ama bilang nag-iisang anak na babae, ay pinilit nito ang dalaga na kimkimin ang kanyang karanasan at manahimik na lamang. Sa kabila nito, sa edad na 13 years old hanggang 15 years old, ay pilit na ipinaglaban ni Tiba ang kanyang sarili sa kanyang ama. Pero dahil nakaayon sa kanilang kultura na mas may otoridad ang mga lalaki sa kanilang bansa kumpara sa mga kababaihan, ay wala siyang ibang nagawa kundi ang pakisamahan na lamang ang mga ito sa loob ng ilan pang taon. Hindi natigil ang iringan sa pagitan ng mag-ama. Unti-unti ay nag-iba na ang tingin ng dalaga sa kanyang mga kapatid at ama habang nananatili pa rin ang magandang pakikitungo niya sa kanyang nanay. Samantala, nang tumungtong siya sa edad na 17 years old ay nagplano ang kanyang buong pamilya na magpunta ng Turkey para magbakasyon. Pagdating sa bagong bansa na kanyang napuntahan ay lubos ang nabighan si Tiba. Nagustuhan ng dalaga ang mga tanawin at pamumuhay sa bansa na siya nagtulak sa kanya para kausapin ang kanyang mga magulang. Ipinaliwanag niya sa mga ito na gusto niya magpaiwan sa bansang Turkey para doon siya manirahan. Dagdag pa sa dahilan ng kanyang pananatili sa Turkey ay ang nabuong iringan sa kanila ng kanyang ama at mga kapatid. Nakita niya ang Turkey bilang isang ligtas na lugar para matakasan ang kinakaharap niyang problema sa kanyang pamilya sa Iraq. Pagkatapos marinig ang mga salita ng dalaga ay natural naman na mangamba ang kanyang mga magulang. Dahil kung magpapaiwan ng dalaga sa Turkey ay nangangahulugan lamang ito na magsisimula na itong mamuhay na mag-isa sa murang edad. Pero tila determinado si Tiba sa kanyang kahilingan dahil napapayag niya ang kanyang mga magulang at kahit may konting sama ng loob ay bumalik ang kanyang pamilya sa Iraq nang hindi na siya kasama. Sa Turkey ay nagsimula uli si Tiba sa kanyang panibagong yugto ng buhay. Mula sa bayan ng Istanbul ay nakahanap siya ng kapayapaan na matagal na niyang hinahangad mula sa kanyang pamilya, kung saan dito rin siya unti-unting niyakap na kalayaan. Bilang isang Gen Z na walang ibang pinagkakaabalahan, ay naisipan ni Tiba na libangin ang kanyang sarili at i-document ang lahat ng nangyari sa kanyang bagong buhay sa Turkey. Dahil dito ay nagbukas siya ng isang YouTube account kung saan ina-upload niya ang ilan sa mga vlogs tungkol sa kanyang personal na karanasan sa bansa. Mula sa kanyang mga munting videos ay nagkakaroon ng panibagong pananaw at ideya ang mga manonood tungkol sa kanyang buhay sa ibang bansa. At dahil sa kanyang mga nakakainganyong vlogs ay nagsimulang sumikat ang kanyang account at naging kilala na rin siya sa kanilang bayan. At sa paglipas ng mga araw ay dito na rin niya nakilala si Muhammad, ang lalaki hindi inaasa magpapatibok sa kanyang puso. Mula sa bansa kung saan siya nakahanap ng kapayapaan at kalayaan, ay nahanap rin niya ang taong kukumpleto at bubuo sa kanyang pagkatao. At dahil sa pangyayaring ito, ay naging mas mabilis ang takbo ng buhay ni Tiba sa Turkey. Hanggang sa parehas na sila ni Muhammad na gumagawa ng mga vlogs, kung saan vinavlog nila ang kanilang munting karanasan sa bansa, tulad na lamang ng mga everyday moments nila bilang magkasintahan, o kaya naman ay nung minsan nagpa-surprise party si Tiba para kay Muhammad, kung saan ipinakita niya kung paano niya pinaghandaan ang selebrasyon, lalo na at ito ang unang pagkakataon na maghahanda siya para sa ibang tao. Dahil sa mga pangyari ito, ay unti-unti naging kilalang digital content creators ang dalawa. Mula sa mga pictures na sinishare nila online hanggang sa mga getaways nila na kung saan sa lugar ng bansa, ay talaga naman tinatangkilik sila ng kanilang mga manonood. At bungsod na kanilang taimtim at tapat na pagmamahalan, hindi nagtagal ay nagplano na ang dalawa na magpakasal bago matapos ang taong 2023. Kaya naman pagtungtong ni Tiba sa edad na 22 years old ngayong 2023, ay nagdesisyon siya na bisitahin ang kanyang mga magulang bago matapos ang taon. Pero nakatanggap siya ng isang tawag mula sa kanyang nanay, at sa boses nito ay damang-dama ng dalaga ang pangungulila nito sa kanya. Pati na rin nakagustuhan nito makita siyang muli upang manumbalik ang kanilang koneksyon bilang magnanay. Dahil dito ay mabilis na naantig ang puso ng dalaga sa kanyang mga narinig, kaya naman napaaga ang kanyang plano pag-uwi sa Iraq. January 31, 2023 na magplano si Tiba na umuwi ng Iraq. Iniwan niya si Muhammad sa Turkey at nangako na babalikan niya ito para sa kanilang kasal. Ang usapan nila na kanyang nanay ay silang dalawa lamang muna ang makikita sa bahay ng kaibigan ni Tiba para magkaroon sila ng pribadong usapan at para makaiwas na rin sa kanyang tatay at mga kapatid. Pero laking gulat ni Tiba sa kanyang inabutan. Nang dumating ang dalaga sa bahay ng kanyang kaibigan, ay laking gulat niya na lamang nang sumalubong sa kanya ay ang kanyang buong pamilya. Hindi lamang ang kanyang nanay ang nandoon noong mga oras na yun, kundi pati ang kanyang ama, kapatid at ilan pang mga kamag-anak. Hindi naman agad nakapag-react si Tiba sa kanyang nasaksihan, pero isa lamang ang sinisigurado niya, mali ang kanyang naging desisyon na pagbigyan ng kahilingan ng kanyang nanay para sa kanilang muling pagkikita. Isa lamang malaking pagkakamali ang pagpapakita niya sa harap ng kanyang buong angkan. Dahil dito ay sinubukan pang tumakas si Tiba, pero mabilis siyang hinawakan ng kanyang mga kamag-anak at sinaksakan ng pampatulog. At habang walang mali ang dalaga ay binitbit siya ng kanyang mga magulang pauwi sa kanilang bahay sa Diwania, Iraq. Pagmulat ng mata ni Tiba ay sinalubong siya ng pamilyar na interior ng bahay. Napuno na naman siya ng emosyon at tensyon, kaya naman sinubukan niya pang umalis sa kanilang bahay. Pero sa pagkakataong ito ay muli sila nagtagpo ng kanyang ama at muling nag-apoy ang galit sa kalooban ng dalaga, kung saan nauwi ito sa isang matinding away at sagutan sa pagitan ng mag-ama. Pero bigo si Tiba na kumbinsi ng kanyang ama na pabalikin siya sa Turkey, kaya naman bumalik ang dalaga sa kanyang kwarto at pinili na lamang magpahinga kaysa ubusin ng lakas sa pakikipag-away sa kanyang ama. At sa pagkakataong ito ay dito na nakahanap ng pagkakataon ang kanyang ama para makaganti sa kanya. Bitbit ang matinding galit ay pinuntahan siya ng kanyang ama sa kwarto, at habang natutulog si Tiba ay bigla na lamang siyang sinakal nito ng sobrang higpit. Sa kabila ng matinding pagkagulat ay sinubukan namang lumaban ang dalaga, pero hindi na siya nakapalagpa sa kanyang ama, hanggang sa unti-unti nang hina si Tiba at tuluyan na nga binawian ng buhay sa kamay mismo ng kanyang ama. Sa kabila nito ay hindi naman nagtago ang kanyang tatay matapos gawin ang krimen. Pumunta agad ito sa pinakamalapit na istasyon ng mga pulis at kusa nitong isinuko ang sarili sa mga otoridad. Dito ay inamin ng ama ni Tiba ang lahat ng kanyang nararamdaman at kung paano niya pinatay ang sariling anak habang natutulog ito sa kanilang bahay. Ipinaliwanag din niya na tinapos niya umano ang buhay ng kanyang anak dahil sa malaking kahihiyan na dinulot nito sa kanilang pamilya. Mula sa pagiging vlogger at online content creator hanggang sa planong pagpapakasal nito sa ibang bansa, ay hindi raw ito katanggap-tanggap sa kanilang pamilya. Kaya naman para protektahan ang kanilang dignidad ay kinailangan niyang patayin si Tiba na kanyang sariling anak. At ganito ang isang halimbawa ng honor killing na talamak na nangyayari sa kanilang bansa. Dahil lamang nag-iba ang lifestyle at paraan ni Tiba sa kanyang self-expression, ay naging kahihiyan na umano siya sa kanyang pamilya at naging kapalit pa neto ay ang kanyang sariling buhay. Pero sa kabila nito ay walang malinaw na batas ang Iraq tungkol sa domestic violence. Ibig sabihin ay posibleng hindi ganong katindi ang sentensya na pwedeng ipataw sa ama ni Tiba dahil ang laman ng kanilang penal code ay mas pumapabor sa mga kalalakihan at nasosopress naman ang mga babae na siyang dahilan kung bakit dumarami ang ganitong klase ng kaso sa kanilang bansa. Sa huli, sa murang edad ni Tiba ay tinapos ng kanyang ama ang kanyang buhay, ang lahat na kanyang pangarap na gusto niyang abutin, pati na rin ang mga bagay na gusto niyang ipagpatuloy at palaguin ay naglaho na lamang bigla na parang bula. Ang kanyang pangarap na kasal ay hindi na matutuloy pa dahil mismo sa sarili niyang ama. Ganito kahirap ang buhay ng mga babae sa Iraq dahil hindi sila protektado ng batas at walang kahit anong parusa ang makakapigil sa mga kalalakihan sa kanilang bansa na pumatay ng sariling dugo at laman para sa sinasabi nilang karangalan ng kanilang pamilya.